Pinakamagandang paraan at gamit-gamitin na magbibigay pampaputi, makinis lalo sa balat. Kumuha lamang ako ng kalahating lemon po at idinirekta ko na rin tong piga-pigain dito sa malinis na paglalagyan. Napakaganda rin ang dala nitong lemon dahil naglalaman to ng vitamin C. Pagkatapos naglagay rin ako dito ng rice flour. 1 teaspoon din po ang aking inilagay. Kadalasan, gustong-gusto rin naman natin maging maputi, makinis, kapansin-pansin sa balat at higit sa lahat, napakalambot. Na maiiwasan din ito ang pagkaroon ng dryness sa ating mga kutis. Pagkalagay-lagay ko nga ng pinaka-rice flour, kumuha pa po ako ng sangkap na kakailanganin, ang coconut oil. Napakaganda rin ang dala ng coconut oil, tumutulong din tong magbigay smooth lalo sa balat, mayaman din to sa antioxidant. Maiiwasan nito ang ating pagtanda lalo sa ating mga kutis. Nagbibigay lightening lalo na rin sa mga dark circle, hyperpigmentation dahil naglalaman to ng vitamin E. Sa paghalo-halo ko nga, heto na nga ang tamang texture niya, maganda gamit-gamitin kahit pa nga pang araw-araw. Idirektang imas sa ating balat, sa ating mukha at i-relax to ng 10 to 15 minutes na nakakatulong makaalis lalo na rin sa mga prone to acne kasama ng black hands at white hands. Dahil sa pinagsama-sama natin, napakaganda nito skincare routine lalo na sa ating mga balat na nagbibigay ganda at kinis. Napakasimpleng sangkap na napakaganda ng resulta na nagbibigay lambot, pinapanatilihin itong hydration ng ating kutis. All natural at napakaganda gamit-gamitin. Na maiiwasan din ito ang pagkaroon ng dryness o yung hindi maganda sa ating mga kutis. Pagkatapos ibabad, direkta na rin tong banlawan at napakakinis lambot ng datingan. Thanks for watching guys! Bye!